Nag-aalala lang ako kasi ako'y nagbabudget eh. Saan Ako ka na nga nakatingin pa? bahala. Saan ka nakatingin? Sa kanya, alam mo, friend, hindi lahat ng babae ang katawan katawan ni Marian Rivera. Dahil may mga taong katulad mo, hindi mo rin kamukha si Ding Dong. Habang si ate naman po ay no boyfriend since birth. Napaka-conservative. Parang si Tita Tanya, Chinita, ganyan. No, choke me, gano'n. Hindi ka man lang magsosorry. Hindi man lang natin to ipoproseso. Hayaan nyo na ganun kami. May sapa kami, di ba? Ang babae parang adobo, di kompleto pag walang tayo! Will you be sad? And paano mo ipapaalala sa akin na, dude, naging part ako ng buhay mo? Hindi ko sasampaling kita. Totoo ba? Tara. Kape. Bigay-bigay ka na bulaklak, wala naman kayong label. Aray, nasaktan ako dun Taas kamay! Teka lang, baka mamaya, nakalimutan ko mag-intro. Makalimutan niyo yung pangalan ko, B. Wait lang! May tila sining sa museong di naluluma. Nag-aalala lang ako kasi ako'y nagbabudget eh. Saan Ako ka na nga nakatingin pa? bahala. Saan ka nakatingin? Tingnan mo naman, Norma, nagsuot ako ng ano eh. Ang ganda mo ngayon, ma'am. Parang Anong kulay ng suot ko? Sa kanya, alam mo, friend, hindi lahat ng babae ang katawan ni Marian Rivera. Dahil may mga taong katulad mo, hindi mo rin kamukha si Ding Dong. Pero alam mo, kabisyo, ang pinaka masarap sa pakiramdam, yun ay ang tumuwad. Ako nung bata ako, kumakain ako ng kulangot. Lamig. Ay, nako. Madalas, lagi akong nasa tambayan sa may inuman. Though hindi naman talaga ako nag-iinom ng malakas. Nandun lang ako para lumande. Maratoni reveal. Sira ulo ko pala. So, ganon, sira yung ulo ko. So, hindi mo na ako pwedeng mahalin kasi sira yung ulo ko, ganon. Kanta ka siya, anong problema? May problema ba? Sabi ko, hindi, okay lang. Grabe na yung mga overthinking ko noon, Jex. Nagsayang ako ng oras. Na-scam na naman ako sa pag-ibig. Walang nangyaring Enter the Dragon. Nilaro niya yung dragon? Kumbaga sa 2 weeks na yon, ilang beses rin nangyari sa kanya. Tapos, dun sa evening, ganun din. Wait lang. Dali lang. Araw-araw na lang tayo may kawatan na. Bubuisit na ako sa mga kawatan eh. Parang babaero, araw-araw meron din. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. at mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.